Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sabay-sabay nilang kinantahan si Jared habang may hawak itong chocolate cake. Nasa loob sila ng isang private restaurant. Dito sila dinala ni Jared. Thank you everyone. Halatang masaya ito habang nakatingin sa kanilang lahat. Halos sila-sila lang ang kasama nito. Wish ka na! Excited si Wendy marinig kung anong birthday wish ni Jared. Saglit itong tumahimik bago hinipan ang kandila sa ibabaw ng chocolate cake. Nagpalakpakan ang lahat ng mga kapatid niya at pati na din si Mama Neneng niya. Kanya-kanya na ang mga ito kumuha ng makakain. Gutom na ang mga ito dahil nag-ikot-ikot sila sa SM Mall of Asia kanina. Doon kasi napili ng Mama Neneng niyang mamasyal, kaya sinunod lang ito ni Jared. Pinamili din ni Jared ang mga kapatid niya ng mga damit. Kahit ayaw ni Wendy, nagpumilit pa din si Jared. Tuwang-tuwa naman ang buong pamilya niya dahil nabiyayaan ito. Sila pa ang naregaluhan nito imbes sila ang magregalo. Hoy, ang daya mo! Di ko narinig kung anong winish mo! Bulong niya kay Jared nang maging busy ang lahat sa pagkain. Secret ko na yun! Napapangiti ito dahil sa pangungulit niya. Damot! Iho, nakakahiya naman sa'yo. Kami pa ang naregaluhan mo. Hayaan mo bukas. Bumalik ka sa bahay at ipagluluto kita. Napatingin sila kay Mama Neneng. Sige po, Nay. Nay? Halos sabay pa nilang sabi ni Mama Neneng. Why? Nagtataka naman si Jared dahil sa reaksyon nila. Bakit Nay ang tawag mo sa akin? Ang lakas makatanda. Mama na lang o tita. Biro ng mama niya, kaya natawa ang lahat. Si mama talaga nagpapabata pa. Sige, mama na lang po. Okay lang po ba? Nagkatinginan silang lahat dahil sa sinabi ni Jared. Napaubo naman si Wendy. Oo naman anak. Salamat po. Parang ang saya-saya ni Jared. Kain pa tayo guys. Lumalamig ang pagkain. Pag-iiba niya ng topic dahil baka kung ano ang isipin ng kanyang mga kapatid at ng kanyang mama. Pag-uwi nila sa kanilang bagong bahay, nagpaalam siya sa kanyang mama Neneng na may pupuntahan sila ni Jared. Pinayagan naman agad siya ng mama niya. Gumamit kayo ng proteksyon anak. Bulong pa ng mama niya. Mama naman! Sinimangutan niya ito. Mabuti na lang, medyo malayo na si Jared sa kanila. Joke lang anak, ingat kayo. Sige po ma. Sumakay sila sa kotse ni Jared. Ibang kotse ang daladala nito ngayon. BMW ang dala nitong kotse, kaya ito mismo ang nagda-drive. Saan tayo? Maya-maya tanong niya habang nagda-drive ito at hawak-hawak nito ang kanyang isang kamay. Maya't maya nitong hinahalikan ang likod ng kanyang palad. Kahit saan, basta kasama kita. Pinigilan na Wendy kiligin dahil sa sinabi ni Jared. Corny ha? Pero sa loob-loob niya, mas lalo siyang nahuhulog kay Jared. I'm not lying. Kahit saan gusto ko, basta kasama kita. Napalunok siya. Birthday mo ngayon, di ba? Wala ba yung parents mo? Napangiti ito ng malungkot. Bata pa lang ako. Palagi naman ako mag-isa tuwing birthday ko. Si Veronica... Hindi ka ba niya sinasamahan?
She doesn't know my birthday. Napakunot noo si Wendy. Pwede ba yun? Magjowa kayo, pero hindi niya alam kung kailan ang birthday mo. Ngumiti lang si Jared habang nagdi-drive ito. Nahalata niyang nalulungkot ito. Madami ka pang hindi alam tungkol sa akin, baby. Pwede ko bang malaman? Kiss muna. Biro nito. Baliw ka talaga, Jared. Baby ang itawag mo sa akin. Ha? Baby ko. Say it. Ayoko nga. Ang baduy eh. Kinurot ni Jared ang kanyang kaliwang pisngi. Eh, anong gusto mong itawag ko sa'yo? Nag-isip si Wendy ng magandang endearment. Sige na nga. Baby ko na lang. Natawa ito dahil halatang kinikilig siya. Good. Masaya ka ba, baby ko? Oo, kasama kita eh. Hindi ka ba hahanapin ni Veronica? Let's not talk about her kapag kasama kita. Why? Nakukonsensya ka, no? Biro niya uli kay Jared. No, gusto ko pag-usapan lang natin yung about sa ating dalawa. Anong pag-uusapan natin? Wala naman tayong dalawa, di ba? Inihinto nito ang kotse sa gilid at tumingin sa kanya. You're special to me. Seryosong sabi nito. Damn! Gustong-gusto ko na isigaw na napalunok ito. Never mind. Bumuntong hininga ito. Nag-drive na uli ito at para bang may gusto itong sabihin sa kanya na hindi nito itinuloy. Hindi mapigilan na Wendy na yakapin si Jared habang nagdi-drive ito. Ang sweet naman, bulong nito sa kanya habang nagdi-drive ito. Napapaisip si Wendy kung hanggang kailan sila ganito ni Jared. Ang mahalaga sa kanya, palagi niya itong nayayakap at nahahalikan. Kiss mo nga ako, Jared. Utos niya dito. Napangiti ito ng pilyo. Alam ko na kung saan tayo. Pagkatapos, hinalikan siya sa kanyang labi. Ramdam ni Jared ang pag-vibrate ng kanyang cellphone dahil kanina pa siya tinitext at tinatawagan na Veronica pero ayaw niyang sagutin dahil kasama niya sa Wendy. Ngayon lang siya naging masaya sa buong buhay niya. He turned off his phone. Naging masaya din siya dahil nakasama niya ang buong pamilya nito kanina. Ngayon niya lang naramdaman na maging bahagi ng isang pamilya.